Okay, ang topic natin ngayon is operators and expressions. Ano-ano ba yung mga operators and expressions sa C++ programming? So, week 2 na tayo. Noong nakaraan ay review on C++ programming. Okay? So, diniscuss natin last video, last lecture, kung ano-ano yung mga basics ng C++, as well as yung computer programming languages like assembly languages, high-level languages. So, isa na nga yung C++ sa example ng high-level programming languages. Ang ating topic outline are relational and equality operators, assignment operators, logical operators and expressions, complex logical expressions, and increment and decrement operators. So, let us first discuss relational and equality operators. Relational or equality operators, ito yung mga syntax sa C++ na pag magte-test tayo ng condition. Ito yung ginagamit kalimitan sa mga if, okay, if conditions, at marami pang pwedeng paggamitan yan. Sa relational operators, ano ba yung relationship ng dalawang variable? Is it greater than? Okay, variable 1 is greater than to variable 2. Variable 1 is less than to variable 2, or greater than or equal, or less than or equal. So, yun yung paggamit doon. So, unang example, let's say we have two variables, x and y. So, may test tayo dito. May condition tayo dito. Okay, itest natin. Kung si x ay greater than kay y, magre-return yan ng value na true or false. Kapag true ang condition, okay, na-met niya yung requirements na kapag si x ay greater than kay y, i-execute niya yung body ng condition. Halimbawa, if condition, so i-execute niya yung body ng if condition. So, ang example niyan, ang value ng x ay, okay, let's say 5. Maglagay tayo ng value ng x. Okay. The value of x is 5. And the value of y is 10. Okay. I-test natin yung unang condition. Okay, yung naka-highlight. Is it x is greater than to y? Okay, so syempre alam na natin na that is false because 5 is less than to y. Okay? So mas malaki si y kaysa kay x. Kaya false yan. So, kung magkabaligtad yan, y is greater than to x, magiging true yan. So dahil ang condition ay x is greater than y, so that is false. Okay, so next example, x is less than y. Okay, of course, that is true because 5 is less than 10. The third condition, test natin, x is greater than or equal to y. Okay, so false pa din yan. So una, itest muna natin yung x is greater to y. Is it true? Of course, that is false. Okay, so right after that, itest natin yung kasunod na operator, which is yung equal sign. X is equal to y, false pa din. Kaya, false ang sagot dyan. Next natin, na itest na condition, x is less than or equal to y. So, alam na natin agad na yan ay true. Because x is 5. Okay, so x is 5. Okay, 5 is less than or equal to 10. Okay, so 5 is less than to 10. Okay, so true na agad yan. So, hindi na natin kailangan itest yung second operator. Yung first kasi ay nag-true na. Okay, so hindi na natin kailangan itest yung susunod. So, alin man sa dalawa, than or equal, ay mag-true, true na yan. Okay, so in that case, ang true ay yung less than.
So, that is true. Ano naman yung equality operators? So, yung equality operators ay tinetest lang yung equality ng dalawang variable. So, yung relational operators ay yung relationship ng dalawang variable. So, tinetest natin kung mas malaki ba yung isa or mas maliit yung isa or equal sila. Okay, so dito sa equality operators, okay, so sa una, x is equal to y. Okay, so dalawang equal sign yan, ano? Napagdikit lang, kaya ganyan yung itsura. Okay, so test natin. X is equal to y. Is it true? Of course, that is false. Because 5 is hindi naman equals kay 10. So, therefore, that is false. Okay, so yung isang condition, x is not equal to y. So, that is true. Because 5 is not equal to 10. Okay, so di ba hindi naman talaga sila equal? Mas malaki yung 10 kaysa kay 5. So, therefore, that is true. Okay, so ganyan ang paggamit ng relational and equality operators. Okay, so makakaroon na tayo ng sample. I-actual natin, ano? So, testingin natin. Mag-example tayo sa mga relational and equality operators na in-explain natin kanina. Okay, so open natin yung code blocks. Code blocks ang gagamitin. Okay, yung ida-download nyo kapag Windows ang gamit nyo. Okay, so kapag naka-desktop or laptop. Okay, kapag naman cellphone, Android ang gamit nyo. Okay, so CPP Droid ang gagamitin. Okay, so mag-create tayo ng new project. Okay, so click lang new project. Then, console application. Then, click lang yung go. Okay, so next. Okay, pipiliin nyo syempre yung C++ language. Okay, next. Okay, so project title. Relational and equality. Yan. So, next natin. Okay, so mag-open yan ng new project. Okay, so sa left side, yan yung workspace natin. Okay, so yan yung project name natin, Rel Equality. Sa ilalim, may folder na sources. Okay, and then yung main CPP. Yan yung unang ina-execute ng program mo. Okay, yung mga code na nandyan. Okay, as a default, okay, so may nakalabas dyan. Include IOStream. Okay, so preprocessor na IOStream. Okay, kasi gagamit tayo ng cin and cout. Okay, so using namespace std, okay, nag-declare tayo dito sa line 2. Kasi, para hindi na natin ilagay sa susunod yung std, okay, bago yung cout and cin. Okay, so yan. So, pwede na hindi ilagay yan. Ang tinetest natin kanina is yung relational, okay, relationship ng dalawang variable, x and y. Okay, so int x, y. Okay, so parehong integer yan. Okay, so mag-cout tayo. Okay, so tanungin natin si user. Okay, enter the value of x. So, yan. Then, right after that, okay, so mag-cin tayo. Cin. Okay, so kabaligtaran lang ng cout. Okay, yung sign na yan. Okay, so stream insertion. Okay, so kung kabaligtaran yan, okay, ganyan na itsura niyan. Okay, cin x. Okay, yung i-input, pag nag-execute, itong line 7, okay, yung i-input ni user sa keyboard na value ay maa-assign sa variable x. Okay? Okay, next natin na i-flash is yung value naman ng y.
Okay, so another C in, of course. Okay, Y. Okay, after that, okay, so nalamanan na yung ating X and Y. So, i-test natin ngayon, no? Sa line 11, if let's say X, yung una nating example, okay, so yan, greater than, sunod yung less than. Okay? So, sunod yung greater than or equal, then less than or equal. Okay, so if X is, okay, if X is greater than Y, so, palalabasin natin. Okay, so magpalabas tayo ng output dito. Okay? So, X, concatenate natin. So, yan. Whatever the value of X, will flash. Okay? X is greater than Y. Okay, so variable Y. Okay, yan. So, another. Okay, so copy-paste na lang natin. Okay, so itest naman natin siya sa less than. Okay, so X is less than Y. Okay, so kapag true, sasabihin niya, i-execute niya ay is less than Y. Okay. Okay, so i-run natin. Unahin muna natin yung dalawa na yan. Greater than saka yung less than. Okay, so paano mag-run? Okay, so para ma-run yan, click lang natin yung run button. Okay. Do you want to build it now? Of course, yes. Okay, so nagbi-build na siya. Okay? Yan. Tatanungin ngayon yung value ng X. So, nag-execute na yung line 7. Enter the value of X. Okay, so, let's say, nag-input si user ng 5. Okay, enter the value of Y. So, yun na yung lumabas. Okay, yung nasa line 9. Okay. So, in-input natin na 5 na assign dun sa value ng X. Okay, so nasa line 9 na tayo. Enter the value of Y. Okay. So, hintayin natin na mag-input si user. Okay. Okay. So, sa example natin kanina, okay, ang value ng Y ay 10. Okay. So, i-test natin yung X is greater than Y. So, alam natin na iyan ay false. Kasi ang value ng X ay 5. So, ang 5 ay mas maliit kaysa kay 10. Diba? Ang value ng Y is 10. So, therefore, na-expect natin hindi lalabas yung line 12. Okay, so lalabas lang yan kapag ito ay true. Okay, so dito naman tayo sa line 14. X is less than to Y. Okay, of course. Okay, so because 5 is less than to 10. Okay, so alam natin na yan ay true. Okay, so true ang condition. Na-expect natin ngayon na lalabas yung nasa line 15. Okay, so test natin. Totoo ba? Totoo ba na yun nga ang lalabas? Yun ang mangyayari? Okay, so kung ang value ng X ay 5 at value ng Y ay 10, so sa unang condition,
sa line 11, if x is greater than y, okay, so palalabasan niya yung line 12. Okay, so since na yan ay false, hindi niya palalabasin yung line 12. Kaya ang ina-expect natin na lalabas dyan ay yung line 15. Kasi si x ay less than to 10, which is 5 is less than to 10. Okay, so enter natin. So yon tama. Okay, so tama yung theory natin. Okay, so 5 is less than 10. Okay, so yun yung nag-execute. Yung line 15 at hindi yung line 12. Kasi false yung unang condition. Okay, so next natin na i-test ay yung greater than or equal to and yung less than or equal to. Okay, so ganun din. Okay, copy paste na lang natin. Yan, dagdagan lang natin ng equal. Okay, ang itetest natin ngayon ay x is greater than or equal to y. Okay, so dagdagan natin yung magpa-front, yung lalabas, yung is greater than or equal to y. Okay, then yung isa naman is x is less than or equal to y. Okay, so same value ng x and y. Tetest natin. So, i-run natin. Kapag may mga changes tayong ginawa sa ating code, so advisable na ito na yung i-click natin, yung build and run. Kasi kapag yung run, so kapag ano lang yung last na pinalabas niya, yun lang yung patatakbuhin niya. So yung changes natin, hindi na niya masasama sa mako-compile. So dito, sa build and run, bibuild niya muna, ko-compile niya muna, then sa kanya i-run. Okay, so run natin yan. Okay, so nag-execute na. Okay, so may makikita kayo sa ilalim. So yan, nag-create siya ng rel equality.exe. It's because yun yung ating project name. Okay, so test natin. So ano na nga yung value na x natin? Okay, 5. Enter the value of 5. Okay, that is 10. Okay, so na-test na natin kanina. Na-test na natin kanina yung greater than saka less than. Okay. Okay, so kanina tinest natin yung condition sa line 11. Yung x is greater to y, that is false. Okay, so because mas malaki yung y kaysa kay x. Okay. So yung 5 is greater than 10, that is false. Okay. So dito, itong line 14 na yan, 5 is less than 10. Okay, so that is true. Kaya, nangyari kanina na ang lumabas ay yung line 15. Okay. Okay. So, ang nadagdag, yung x is greater than or equal to y. Okay, so substitute natin yung value na x, which is 5, is greater than or equal to y. Okay, yung y is 10. Okay, so 5 is greater than or equal to 10. So, alam natin na that is false. Okay, so na-expect natin na hindi lalabas yung
line na yan. Okay, so sa line 20, x is less than or equal to y. Okay, so substitute ulit natin. 5 is less than or equal to 10. Yan. Okay, so alam natin na, okay, so sa unang tingin pa lang, okay, sa pag-analyze pa lang natin ay true na yan. Okay, so yung condition natin. Because talaga naman na mas maliit yung 5 kaysa kay 10. Okay? So, ang pagtitest niyan, okay, unahin muna natin i-test yung unang relational operator, which is yung less than. Then, bago yung susunod na relational operator, which is yung equal. Okay, so yung equal sign. Okay, so test natin yung una. 5 is less than to 10. Okay, so that is true. Yan. Or, okay, test natin yung pangalawa, which is yung equal. Okay, 5 is equal to 10. False. So, bakit true? Yung ina-expect natin na result niyan. It's because, kung natatandaan nyo, okay, so sa truth table, okay, so sa susunod na pag-aaral kasi natin sa truth table, kapag or ang logical operator, okay, kapag isa sa kanila ay true na ang result. So, dahil true, yung 5 is less than 10, therefore, true na yan. Kahit false pa yung pangalawang test natin. Okay, so marami pa yan. Okay? So, sa ating example, ina-expect natin na lalabas itong line 15. Because, yung condition sa if ay true. And, yung line 21. Kasi, silang dalawa lang yung nag-true ang result ng condition. Okay, so, ng test condition. Itong line 14, tsaka yung line 20. Okay? So, run na natin. Execute natin. Totoo ba yung theory natin? Okay, so, press enter. So, yun, tama. Lumabas, 5 is less than 10. So, okay, yan yun. Okay, so, nasa line 15. So, kasi, true yung line 14. Kaya, in-execute, pinalabas niya yung line 15. Okay? Then, yung condition sa line 20 ay true. Kaya, pinalabas niya yung 5 is less than or equal to 10. Okay? So, yung dalawa na yan, yung line 12, hindi niya pinalabas kasi false ang condition niyan. Okay? So, yung line 18, hindi rin niya pinalabas kasi false din yung condition. False din yung result. False din yung result ng condition sa if. So, yun yung relational operator. Okay? Ang next naman natin, nagawa na example, is yung equality operators. They are is equal to, saka is not equal to. Okay, so itetest lang dito yung equality ng dalawang variable, which are yung x and y. Okay? So, the same lang din yan. Kakopy lang natin.
Kapit tayo dyan. Okay, so x is equal to y. Okay, so palitan natin to. X is equal to y. Then, copy ulit natin yan. Then, ganyan lang naman sa programming. No? Copy and paste. Okay, so palitan natin ng exclamation point. Yung unang equals para maging x is not equal to y. Okay, so yan. Tulad na siya na nasa ating PowerPoint. Okay. So, close muna natin to. Kasi may mga changes na tayo na ginagawa. So, yan. So, test natin. Okay, same value ng x and y. Okay, so test natin. Okay, so x daw is equal to y. Okay, substitute natin yung value ng x, which is 5, is equal to 10. So, is it true or false? We all know that the return value is false. That is false. Kasi hindi naman yan equal, no? Kahit kailanman di yan magiging equal. Okay? So, sa line 26, na condition, x is not equal y. Okay, so palitan natin itong magpa-prompt yung lalabas. Okay, so is not equal to y. Okay, so substitute natin value ng x and y. Okay, so 5 is not equal to 10. Okay, is it true or false? Of course, alam natin na yan ay true. Because, hindi naman talaga equal si 5 kay 10. So, ano na ulit yung mga lalabas? Kung ang value ng x ay 5 at ang value ng y ay 10. Okay, so yung unang if, hindi yan lalabas. Kasi, false yan. Okay, so yung pangalawang if, condition, okay, so ay true, kaya lalabas yung line 15. Okay, yung pangatlong if statement, sa line 17, ay false ang result, kaya hindi lalabas yung cout na nasa line 18. Okay, kasi false yung result niyan. Okay? So, sa line 20, okay? Okay, so, true. Kasi mas maliit yung value ng 5 kaysa sa 10. Kaya, lalabas yung cout, okay, sa line 21. Okay, so, yung dinagdag natin, kaya yung line 23 and to 28, okay? Okay, yung una nating tines is 5 is equal to 10. Okay, so alam natin na yan ay false. Hindi sila equal, kaya hindi lalabas yung cout na nasa line 24. Okay, sa line 26 naman, yung result ng test condition ay true. Because 5 is not equal to 10. Kaya ina-expect natin na lalabas, okay, sa ating program, okay, sa C++ program output ay yung line 27. Okay, then line 21. Okay, so lahat ng true. Then, yung line 15. Okay. So, 5 is less than 10. 5 is less than or equal to 10. And yung 5 is not equal to 10. Okay, so, totoo ba? Okay, so, run natin para makita natin. Okay, execute natin. Build and run. Okay, so yan.
Yan, yung program output. Okay, so maglagay tayo ng value ng x ay 5. Okay, enter the value of y. That is 10. So, ano expect ulit natin na output? Okay, so line 15 and line 21 and yung line 27. Okay, so check natin. Yon. So, tama. Okay, so yung line 15, which is 5 is less than 10. Okay? Kasi yan yung true. Okay? So, yung sa line 17, false, kaya hindi lumabas siya na sa line 18. Okay? Yung line 20, okay, so, true yan. Kaya, lumabas yung 5 is less than or equal to 10. Okay, yan. So, yung pangalawang C-out natin na lumabas. Then, yung last, itong 5 is equal to y ay false. Kaya, hindi lumabas yang nasa line 24. Okay, so ito naman nasa line 26. Okay, so 5 not equal to 10. Okay, so that is true. Okay, so kaya lumabas yung 5 is not equal to 10. As you can see on the output of our program. Okay, so ayan guys, yan yung example ng relational and equality operators. Mag-example pa tayo tungkol sa equality and relational operators. Dito sa statement, nag-declare tayo ng int x, y, z. Variable x, y, z. Na ang kanilang value ay yung nasa baba. So, nag-assign tayo ng value ng x is 5, ang value ng y is 10, at ang value ng z is 15. So, i-test natin yung number 1. X is greater than y. So, is it true? Okay, so i-substitute muna natin. 5 is greater than 10. So, ang return value niyan is false. Yung number 2 ay y is greater than z. Substitute natin yung value ng y, which is 10, and yung value ng z, which is 15. Kaya, ang sagot dyan, again, that is false. So, number 3, x plus y is greater than or equal to z. Sa ating order of precedence, ang mauuna dyan na iti-test o mauunang i-calculate natin ay yung nasa parenthesis. So, x plus y, 5 plus 10, that is 15. So, pag sinubstitute natin yan, 15 is greater than or equal to z, which will become 15 is greater than or equal to 15 because ang value ng z ay 15. Therefore, that is true. Bakit? Because 15 is equal to 15. So, tama yung isang condition. So, kung greater than lang yan, mali yung condition. False. Kasi equal sila. Okay, so hindi greater than yung 15 sa 15. So, since ang ating relational operators ay greater than or equal to, kaya magiging true yan. So, equal ang 15 sa 15. So, that is true. Number 4, z is less than or equal to y plus x. Unahin muna natin pagplasin yung y plus x.
y plus x, 10 plus 5. So, ang value niyan ay 15. I-test natin. Z is less than or equal to 15 or 15 is less than or equal to 15. So, true pa rin ang result niyan. Kasi, andyan yung operator na equal. So, kung less than lang yan, false yan. Since ang condition ay less than or equal, kaya magiging true yan. So, yan. 15 is less than or equal to 15, so that is true. So, number 5, Z is not equal to x plus y. Again, Z is 15. 15 is not equal to x plus y. Ang x plus y natin ay 5 plus 10. So, that is also 15. So, 15 is not equal to 15. Alam natin na equal yan, kaya ang return value niyan ay false. Yan. So, 15 is not equal to 15. That is false. Number 6, Z is equal to x plus y. So, again, ang value ng x plus y ay 15. Ang value din ng Z ay 15. Pag binasa natin yan, Z is equal to x plus y. That will become 15 is equal to 15. Alam natin na yan ay true. Number 7. 7 plus Z divide x not equal to y. So, uunahin natin sa order of precedence. Pinag-aralan natin yan na nakaraang presentation. Okay, ang uunahin natin ay parenthesis, sunod, multiplication, division, modulo, then susunod yung addition and subtraction. Okay, so dito, ang uunahin natin ay Z divide x. So, anong value nun? 15 divide 5 is equal to 3. So, mangyayari dyan, 7 plus 3 not equal to y. Ano bang value ng 7 plus 3? Diba 10? So, si 10 is not equal to y. Ang value ng y ay 10. So, kaya ang mangyayari dyan, 10 is not equal to 10 and that is false. Because 10 ay equal kay 10. Then, sa number 8, y plus z, magiging 25 yan. Divide x. Okay, ang value ng x ay 5. So, 25 divide 5 is equal to 5. Ang mangyayari dyan, 5 is equal to 5 at alam natin na yan ay true. So, yan. Sa number 9, x plus y multiply by x not equal to y multiply by x plus x. So, uunahin muna natin sa order of precedence. Again, parenthesis, multiplication, division, modulo, then addition and subtraction. So, mangyayari dyan, uunahin natin yung left side. Y multiply by x. Ano magiging result nun? So, 50. 5 times 10 is equal to 50 plus 5, which is x yung 5, 55. So, 55 not equal to x, y multiply by x. Okay, so ano ulit value ng y multiply by x? So, that is 50 plus x. So, 55 din yan. 55 is not equal to 55. That is false. False yan. Then, last, yung number 10, z modulo x is equal to 0. Is it true? Ano ba kasi ang value ng z? So, 15. 15 modulo x, ang value ng x ay 5. So, may remainder ba? 15 divide 5. 15 divide 5 is equal to 3. So, walang remainder, walang sobra.
So, 0 yan. 0 is equal to 0. Yan yung equality in relational operators. So, nagkaroon na rin tayo na example sa mga order of precedence. Next natin, assignment operators. Assignment expression abbreviations. So, pwede natin i-abbreviate yung mga expression sa pamamagitan ng assignment operators. So, halimbawa, etong C is equal to C plus 3 can be abbreviated as C plus sign equal sign then 3. Example, yung value dati ng C ay 2. So, ang magiging value na ngayon ng C ay 5 because 2 plus 3 is equal to 5. At ito naman yung kanyang form, variable. Variable, operator, o yan yung plus, minus, division, multiplication, modulo, then expression. Can be written as variable, operator, equal sign, then expression. So, itong equal sign na to ay constant. So, hindi yan nababago. Ang nababago dyan is yung operator. So, pwedeng plus, equal, or minus equal, katulad nung nasa example natin sa baba. Okay, so minus equal, multiply equal, divide equal, modulo equal. So, sa una natin example, D equal to D minus 4. Sa pangalawa naman, E equal to E multiplied by 5. Then, the third one is F equal to F divide 3. And yun last, G equal to G modulo 9. So, yan. Pero ang base dyan, D minus equal 4, E multiply equal 5, F divide equal 3, and G modulo equal 9. Examples. Nag-declare tayo ng variable C, D, E, F, G. So, ang value ng C ay 2, D is 5, E is 10, F is 15, and ang value ng G is 20. So, ano ngayon ang magiging value ng C kapag gumamit tayo ng assignment operator na plus equal? Ang dating value ng C ay 2 plus D, which is 5. So, yan na yan. 2 plus 5 is equal to 7. Then, ang value na ngayon ng C ay 7. So, the next one is D minus equal 4. Ang dating value ng D ay 5. Ang magiging value ay 5 minus 4. That will become 1. Sa pangatlong example, E multiply equal 5. Ang value ng E ay 10. Therefore, ang magiging bagong value ng E ay 50. Because 10 multiplied by 5 is 50. So, sa pang-apat na example, F divide equal D. Ang magiging bagong value ng F ay F divide T. Or ang value ng F, that is 15. Then, ang value ng D is 5. Therefore, that is 3. Okay, so ang bagong value ng F ay 3. Then, example number 5, G modulo equal 9. So, magiging bagong value ng G ay G modulo 9. Okay, anong value ng G? 20. 20 modulo 9, that is 20 divide 9. Yung remainder nun, yun yung result. Yun yung modulo. 20 divide 9 is equal to 2. So, 2 multiply by 9, that is 18. So, 20 minus 18, that is 2. So, kaya ang modulo niya ay 2. So, example natin yan sa code kung tama ang ating nasa PowerPoint presentation. So, i-code natin. Okay, so example natin sa PowerPoint. So, ano yung unang example? C plus equal to D. And D minus equal 4. Next, copy-paste lang natin para madali. E multiply equal 5. F divide equal D. And plus yung G modulo equal 9. So, yan. Saka natin i-see out yung bago nilang value. The new value of C is, lagay natin yung C. Then, mag-end line tayo para mapunta siya sa next line
Then, copy-paste lang to. C, D, E, F, and G. Okay. So, this one is D, E, F, and G. So, test natin kung same sila ng result sa C++. Dun sa sample natin sa PowerPoint. Run natin. Build and run. So, yun. Check natin. The new value of C is 7. So, tama. Tama tayo. C is equal to 7. Sa pangalawa, the new value of D is 1. So, tama ulit. Sa pangatlo, the new value of E is 50. So, yun, 50. Sa pang-apat, the new value of F is 15. So, bakit magkaiba sila? Dito sa ating sample, sa PowerPoint natin ay 3. Bakit sa program, 15 na yung lumabas? Ano kaya sa palagay nyo ang nangyari? Ba't ganun? So, puntahan natin yung code. Check natin. Ano ba kasi yung condition doon? Ang operation doon, F divide equal D. So, ano ulit ang value ng F? 15. Ang value ng D, sa PowerPoint natin, ang value ng D ay 5. Pero, nung kinode na natin, ang naging value na ng D ay 1. Kasi nga, yung new value ng D is, yung lumabas kanina, is 1. So, yun. Ayun na siya. Hindi na yung 5. Yung value na ngayon ng D ay 1. Kaya, nung in-execute itong F divide equal to D, ang mangyayari dyan, 15 divide 1. Kaya, ang lumabas sa program natin ay 15. Ngayon, kung pagtutugmain natin, yung nasa PowerPoint natin, saka sa program, i-retain natin yung value ng D. So, ibalik natin yung value ng D bago mag-execute ng assignment operator na F divide equal to D. So, ganyan. Na-retain natin, no? So, binalik natin yung value ng D. So, pag in-execute natin yan, so, dapat same na sila. Okay, so, yon. So, tugma na, tama na. Naging 3 na yung value ng F. It's because na-retain natin yung value ng D into 5. Then, yung last is the new value of G is 2. So, tama sa ating PowerPoint presentation. And next, logical operators and expressions. All conditional statements in C++ make use of logical expressions that are true or false statements about data. Simple logical expressions are of the form data operator data. Example natin dyan is yung x is less than 5. Less than to 5. Okay, so halimbawa lang. Y is greater than to Z. So, yung mga example dyan. Next, data terms in logical expressions can be variables or constant or arithmetic expression. O yung so kung variables naman, so kaya nga variable yan, nagbabari yung value. So, kalimitan dyan ay from user input, yung cin.
C++ evaluates logical expressions from left to right to see if they are true or false. So, simple logical expressions have limited power. So, why? Kasi, isa lang yung tinetest mo doon sa simple logical operator and expression. So, relational and equality. To combine the simple logical expression or complex, we use logical operator. So, they are and, or, and not. So, these three logical operators can be used to solve the problem about logical expression, simple logical expression. So, kapag ginamitan na natin ng and, or, and not, so magiging complex na yung ating logical expression. So, when we say complex, more than one na ang kanyang itetest. Example, okay, so ito explain muna natin. The not operator in C++ reverses. So, pag sinabing reverses, babalik ta rin. Not true, syempre false. Not false, ibig sabihin true. Halimbawa, Boolean A is true. Boolean B, not A, is equal to not A. Therefore, the value of B is not true. Kaya, magiging false. This is unary operator since there is just one expression to the right of the not operator. So, ang tawag dyan ay unary. Then, examples of not operator with integer variables. A is equal to 7 and B is equal to 3. A is greater than B, which is true kasi ang A ay 7 at ang B ay 3. So, A, 7 is greater than 3, that is true. Nung nilagyan natin ng not, so na-reverse. Yung value naging false. Okay, so sa number 2, A is less than or equal to B, that is false. Kasi, mas malaki yung A kaysa sa B. So dahil na-reverse natin, ginamitan natin ng not, so magiging not false, it will become true. So, ito yan, magiging, okay, so ang basa dyan, magiging not false, kaya true ang sagot. Magre-return siya as, the third one is, A is equal to B. Kung tinest natin yung condition, nag-return siya ng value ng false, kaya, nung ginamitan natin siya ng not false, magiging true yan. Okay, so yung last, A not equal to B, so that is true. Okay, so true yan. Pero since ginamitan natin ng not, logical operator, so not true, so that is false. So, yan lang ang tatandaan nyo, guys, I-invert lang kung ano yung result sa condition ay ini-invert lang ng not. Okay? Sa or and operator naman, so ganito ang magiging resulta niya kapag tinest natin ang expression. So take a look at the truth tables below. So meron tayo ditong column A, column B, column A and B, and yung pang-apat na column ay A and B. A or B. So let's say ang result ng expression A ay true. Ang result ng expression B ay true. Ang result niyan sa A and B ay true. So, sa A or B, true din. Sa pangalawa naman, ang result ng expression A ay true. Ang result ng expression B ay false. Ang magiging result sa A and B ay false. So, bakit false? Samantalang yung value ng A and B, A or B ay true. So, ano ba pagkakaiba ng dalawa na yan? Yung A and B o A or B. So, test muna natin yung row 3. Ang result ng expression A ay false at ang result ng expression B ay true. So, ang A and B ay false. So, bakit false? So, explain natin mamaya. Ang result ng A or B
ay true. Sa pang-apat, ang result ng expression A ay false at ang result ng expression B ay false din. So, A and B ay false and A or B ay false din. So, ano bang pagkakaiba ng and saka ng or? Okay, so, yung and, kapag ka nakakita siya ng false sa condition na tinetest mo, na expression ay false na siya agad. Sa or naman, kapag nakakita siya ng true, pag may na-test siya na condition na ang result ay true, magto-true na siya agad. Okay, example, unahin natin tong A and B. So, sabi natin kanina, kapag may false, automatically magpo-false siya. Sa unang row, may false ba dyan? Yung A true, yung B true. So, kaya, wala siyang false na nakita, kaya true siya. Sa line 2, okay, so sa row 2, may false ba dyan? Meron. Ayun, sa B. Okay, so false yung B, kaya false na yung result sa or. Okay, so basta may false, alin man sa dalawa dyan, false na yan. Okay, sa pangatlong row, may false ba dyan? So, meron. Yung una, yung A. So, kaya nag-false na siya. So, kahit anong result pa nung B, false na yung A. So, false na yan. Basta and. Okay, so, sa last row, so, may false dyan. Okay, so, dalawa nga silang false, ano? Therefore, false yan. Yung A and B. So, magtutrue lang yan kapag ka parehong true yung expression. So, yung result condition ay parehong true. So, yan, parehong true yan. Kaya, true yung A and B. So, kapag lahat ng result ng condition ay true, so saan? True yan. So, once na may nakita siyang false, false na yan. So, ano naman yung or? Okay, kabaligtaran naman yan. Sa or, kapag nakakita siya ng true, kahit isa lang, so true na yan. Okay, so halimbawa, sa and. Okay, balikan natin yung and. So, meron kang 100 na tinis. No? 99 doon yung tama. May isa kang mali. Mali na lahat yon. So, ganun ha? Yun ang rules doon. May makita lang na isang mali. Mali na lahat. Okay? So, ang kaibahan naman sa or, itong kaibahan ng or, kapag naman nakakita ng isang true sa tinitest mo na condition, ay true na siya. Halimbawa, ito. Yung A ay true, so true na yan. Hindi na niya itetest yung sa B kasi true na yung A. Okay, so no need na itest pa yung susunod. Sa second row, may true ba dyan? Ayun. So, may true yun. Yung A true. So, kahit na false pa yung B na yan, ay true pa din ang magiging result ng A or B. Okay? Sa third row, may true ba dyan? So, ayun. Sa B, may true. So, kaya true yung A or B. Sa last row, walang true dyan. Parehong false, kaya false yan. Wala ka siyang nakitang tama, kaya false na yan. So, sa halimbawa, meron kang 100 na tinis. 99 doon yung false. Yung isa doon true. True pa din yung result nun. So, kahit na 99 yung mali doon at isa lang yung tama, tama pa din yun. May tama pa din yun. Okay? Kabaligtaran naman yun ng and kanina. Kahit na 99 yung true mo at may isa ka lang na false, false na yun. False na yung result nun. So, malinaw ha? Yung pagkakaiba ng and at or. Another example ng logical operators and expression. So, meron tayong int A is equal to 5, B is equal to 3, C is equal to 9. Boolean, D, E, F, G. So, ito yung pag-declare ng... So, pag ganitong declaration natin ng Boolean, ibig sabihin yan, yung value niyan ay null. Okay, so wala pa. Okay, so test natin. D is equal to A greater than B. Yan. Is it true or false? Ang A ay 5, ang B ay 3. That is
true. No? So, D ay true. Okay. So, na-explain na natin kanina yan. Itong expression na to ay true ang result. And yung F, not equal to D. So, ano ba kasi yung value ng D? True. And not D daw. Okay? So, not true, that is false. So, yung G is equals to false. Okay, that is false. Test natin ngayon. X, Y, then X or Y sa pangatlong column. Ano ang value ng D? True. Okay, so ang value ng D ay true. Ang value ng E ay true. So, X or Y, therefore, that is true. Value ng E ay true at ang value ng F ay true. So, true or false, that is true. Okay? Value ng F ay false and ang value ng D ay true. D, okay, so true, false, or true, the result is true. Ang value ng G ay false at ang value ng F ay false. So, false or false, that is false. So, siya lang yung nag-iisang false. Kasi wala siya nakitang true. Okay, so sa unang row, di ba nakita nyo merong true. Kaya, ang naging result ay true. Sa pangalawa, may true din. So, kaya ang naging result ay true. Sa pangatlo, ganun din. May result din na true. Kaya, yung naging result sa X or Y ay true. Sa pang-apat, wala siya nakitang true. So, kaya false yan. Doon naman tayo sa and. X and Y. So, ang value ng D ay true. Ang value ng E ay true. Okay, so lagay muna natin yung mga value. So, test natin ngayon. Ang ating rules, meron bang false dito sa unang row? Wala. Lahat. Pareho silang true, kaya ang result ay true. Sa pangalawang row ba, may false? Meron. So, yon. Sa Y, kaya ang result ng X and Y ay false. Sa pangatlo, may false ba? Meron. Yung X, no? So, kaya ang result ng X and Y ay false. So, sa pang-apat, pareho silang false, of course. Ang result ay false. So, yun ang rules. Yun ang pagkakaiba ng or and. Again, sa or, kapag may nakitang true, yun na yung magiging result. Okay? So, sa and naman, kapag may nakitang false, false na siya. Okay. So, C++ has a feature called conditional evaluation that will stop the evaluation early in some cases. So, halimbawa, expression 1 and expression 2 will be false if expression 1 is false. So, ibig sabihin, hindi na niya iti-test yung expression 2. No? So, kapag yung expression 1 ay nag-false na. So, kahit na mag-true pa yung result ng expression 2, hindi na mababago yung result nun. So, sa pangalawa naman, expression 1 or expression 2 will be true if expression 1 is true. So, no need pa na i-test niya yung expression 2. Kasi nga, true na yung expression 1. So, that is what we call early evaluation. So, mag-stop na siya doon. Okay. In both cases, we do not need to evaluate expression 2. Kasi nga, sa unang expression pa lang, ay nag-arrive na sa result. So, may result na, no?
paano kung yung expression 1 ay true? So, kailangan nating alamin kung ano yung magiging value ng expression 2 saan. So, kung ito ay true, so iti-test natin yung pangalawa. So, pero kung false na, so no need to evaluate pa yung expression 2. O, halimbawa nga, kung ito ay true, yung expression 1, iti-test natin yung expression 2 kung true or false. Kasi, kung true yan, true ang result. Pero kung false yan, false yan. Kahit true yung expression 1. Okay? So, yan. So, basta nakahanap siya ng mali, so sa and, so false na yan. So, yun namang or, so kapag nakakita ng tama, so tama na lahat. Tama na yan. Halimbawa, sa expression 1, so kapag true ang expression 1, no need to evaluate expression 2. Pero kung ang expression 1 ay false, aalamin pa natin yung expression 2 kasi baka naman true yun. So, kung true yan, so true yung result. Kung false naman yan, saka pala siya mag-false. Okay, ganyan. So, yan ang tinatawag na conditional evaluation. Early evaluation. Okay, so we do not need to evaluate expression 2. Another example ng complex logical expression. Int a is equal to 5, b is to 3, c is equals to 9, Boolean d is false. So, number 1, a is greater than b and c is not equal to a plus b. So, ang rules natin sa and, pag nakakita siya ng false, false na yan. Una nating i-test yung left. A is greater than B. Mas malaki ba si A kaysa B? So, that is true. Kasi ang value ng A ay 5 at ang B ay 3. So, that is true. So, test naman natin yung isa. Kasi baka yun yung false. Okay, so saka pa lang tayo mag-a-arrive sa result. Okay? So, C not equal to A plus B. Okay, ang value ng A plus B ay 8. Ayan. So, this is 8. Okay, so true. And C is not equal to A plus B. Compute muna natin, no? 5 plus 3 is equal to 8. Ano ang value ng C? 9. 9 is not equal to 8. Is it true or false? So, that is true. Kaya ang mangyayari, true and true. Okay. True and true is equal to true. Kasi, wala naman tayo nakitang mali. Walang false. So, yan ang result niyan. True and true, that is true. Next, number 2. A is greater than B. So, the same lang. So, lagay na natin yung result. So, true. And okay, so
C is not equal to A plus B. So, true ulit. And D. So, yung D ay false. Okay? So, ang rules ulit saan? Maghahanap siya ng false. Okay, so may nakita siyang false. So, kahit na true yung dalawa na sa una, ay false pa rin ang lalabas na result. True and false, that is false. Okay, so number 3, not D or C is less than A plus B or false. So, anong value ng not D? Ang D ay false, so not D. So, that is true. True. Yan. Okay, so yan tinatawag na early evaluation. Okay, so hindi mo na kailangan i-test yung dalawang sunod pa kasi nakakita na siya ng true. Okay, so automatic na true na ang result niyan. So, pero test pa din natin. So, true or false or false. So, dahil nga may isang true, that is true. Okay, so yun ang pagkakaiba ng true or false. So, bakit kanina sa truth table natin, dalawa yung tinest natin, A and B. So, ba't iyan? Ba't ito, naging tatlo na? Dalawa na yung and sa una nating truth table. Yan, katulad yan. X and Y lang. X and Y and X or Y. Pero dito, sa sample natin na to, marami ng and. Okay, so sa programming, posibleng ganyan. Okay. So, kaya nga tinawag na complex logical expression. So, kasi yung simple logical expression, yun yung relational saka quality operators. So, ito yun, no? Yan. So, limited lang yan. Isa lang yan. Isa lang yan ang okay. So, isa lang yung magiging result ng condition. So, kapag ginamitan natin ng and, ay magiging complex na siya. So, example natin kanina, yung and, kahit na 99, yung true, at isa dun ay false, sa false na yan. Ito, tatlo pa lang to, no? Yung kaninang in-example natin ay 99. So, halimbawa lang naman, ano? Yan. So, ganun din sa OR. So, pag may true ka nakita, so, true na yung result. Okay, apply natin yan sa code. Yung mga example natin na yan. Ano ba yung mga pinagsasabi natin na yan? So, baka kasi kwentong barbero lang, no? So, raise natin tong mga dati nating code. Yan. Okay, ang mga variable natin, in A is equal to 5, B is equal to 3, C is equal to 9, and Boolean D is equal to false. Okay, so ano yung unang condition? So, copy-paste na lang din natin. Yan. So, yan yung condition. See out. Okay, so,
Yan, isa-isahin natin na palabasin yung resulta. Yan. See out. See out natin yung A and B. Yan. See out natin. So, lalabas dyan kung true or false ba yan. Tapos, okay, so, literal string. And, then, test natin to. Then, end line. Okay. Test natin. Ano bang result niyan? So, dapat ang lalabas dyan ay true and true. Kaya magiging true. See out natin yan. Yan. Okay. O, saka natin i-run. Build and run. Yun. So, ano lumabas? Na result. So, tama ba yung nasa PowerPoint natin? A is greater than B and C not equal to A plus B. So, ay lumabas ay 1 and 1. So, pagtitest natin yung code dito sa C++, yung value na 1 ay true. Yung false naman ay equivalent to 0. Kaya, ang lumabas dyan ay 1 at 1. Okay, so, kaya pareho silang true, walang false. Kaya, ang lumabas ay 1. True yan. Okay. So, yung pangalawa at pangatlo, test din natin. Ito yung pangalawa, see out natin. Okay, so literal string ulit natin. Ito. Okay, so string. Pasok natin sa double quote. And end line. So, yan. Ayan siya. Then, isa-isahin natin. Palabasin natin yung result. Unahin natin to. A is greater than B. Then, literal string ulit tayo. And, then, test natin to. Yan. And then, end line. Then, see out natin yung result. Yan. Okay. So, ay, teka, may kulang pa pala dito. May isa pang test natin, no? Yung D and T. Okay. So, yan yung pangalawa. Then, yung pangatlo, copy ulit natin. See out. Literal string natin. Then, end line. Then, isa-isahin ulit natin yung mga or, yung mga expressions. See out.
not D. So, palabasin natin yung not D. Or, then, palabasin natin to. Or, ito naman, yung false. Okay, so, of course, alam natin na false siya. So lagay na natin false. Then, end line. Then, see out. Okay, so, test natin. Ito. And, end line. So, check natin kung tama ba yung naging result natin sa PowerPoint. So, run natin. So, yan. Yung pangalawa. Okay, so, A. Okay, so, hindi tayo nag-end line, kaya sumama yung 1. Okay. So, A is less than B and C not equal to A plus B and D. Okay, so, tulad ng sinabi ko kanina, pag merong false, that will become 0. So, tama. Tama yung resulta. Sa number 3 natin is true. Kasi merong true dito. Okay, so lagyan natin ng new line para bumaba yung result. Slash n or end line. Yan. End line, end line. So, run natin. So, yan. Ang ina-expect natin na output sa una ay true. Because true and true. Sa pangalawa ay false. Because merong false. Sa pangatlo ay true. Because merong true. Kasi or yung ginamit natin na logical operators. So, yan. Okay. Increment and decrement operators. Ang increment operator ay ginagamitan ng dalawang plus sign. So, ang gamit niyan ay adds 1 to its operand. Example, int C is equal to 2. Yan siya. So, then, nag-declare tayo ng C++. Ang equivalent niyan, C is equal to C plus 1. Ano ba kasi dati ang value ng C? Okay, so 2 plus 1. So, that is 3. So, yung dating value, nag-add lang siya ng isa. Okay, so yan ang tinatawag na increment operator. So, may dalawang uri ng increment. Meron tayong pre-increment and post-increment. Yung pre-increment, when the operator is used before the variable, so nauuna yung plus plus. Okay, so bago yung variable. Then, yung post-increment naman, when the operator is used after the variable. Okay, so, saka palang ilalagay yung plus plus pagkatapos ng variable. So, nahuli siya. So, nauna yung variable. Anong pagkakaiba ng dalawa? So, meron tayong example dito. If C is equal to 5, then, so, dito sa pre-increment,
prints out 6. So, bakit? Because C is changed before C out is executed. So, nag-increment muna siya bago i-execute yung C out. Okay, so nagdagdag muna siya ng value bago siya mag-execute. So, ang dati niyang value ay 5, kaya naging 6 na siya. Yun yung pre-increment. Yung post-increment naman, so ito, yung sample, C out, C++, prints out 5. So, bakit? Di ba dating value niya ay 5? Eh, gumamit naman tayo ng plus dito. So, kasi, i-execute muna yung C out bago yung incrementation. Kaya, 5 pa rin ang value ng C. Na? So, saka pa lang siya magiging 6 sa susunod na C out. Kung ipapa-C out ulit natin siya. So, yun ang pagkakaiba ng pre-increment and post-increment. Okay? So, ano naman ang decrement operator? Or, syempre, kabaligtaran niya ng increment. So, minus. Uses double minus sign. Ang gagawin niya, less 1 to its operand. Example. So, same example. C is equal to 2. C minus. So, it will become C is equal to C minus 1. So, dating value ng C ay 2. Ayan siya, minus 1. Kaya, ang magiging value na niya ay 1. Yung kanina, nagdagdag tayo ng isa. Dito naman sa decrement ay magbabawas tayo ng isa. Okay. So, ano naman ang pagkakaiba ng pre-decrement at post-decrement? Same concept lang din sila kanina kaysa increment. So, dito, nag-add yung increment. So, dito naman sa decrement, nag-minus. Okay, so, same concept. Pag nag-C out tayo, minus C, prints out 4. So, kasi, magdi-decrement muna siya bago i-execute yung C out. Okay. Okay, so, dating value ay 5, magiging 4 na siya. Okay, so, yan. So, that is pre-decrement. So, next, post-decrement. So, kabaligtaran naman niya. So, mauuna muna ma-execute yung C out bago yung decrement. Kaya, ang value pa rin niya ay 5. So, saka pa lang siya magiging 4 kapag sini-out ulit natin siya. Yun yung pagkakaiba ng decrement and increment. So, gagamitin natin yan sa mga looping. So, later on, pagkaaralan natin yung looping. Gagamit tayo ng increment and decrement. So dito, sample nito, increment and decrement. Okay. So, for adding or subtracting 1. Okay. So, halimbawa, ang value ng x ay 5. So, kapag nag-increment tayo ng 2, magiging x is equals to x plus 2. So, kaya ang magiging value ng x ay 7. Sa pangalawang line, x minus equal 5. So, ang mangyayari dyan, magiging value ngayon ng x ay 2. Then, x minus equal 9. So, ang magiging value niyan, dati siyang 2, magiging negative 7. Okay. X plus equal to
So, negative 7 plus 2. So, magiging, sa palagay yung magiging result. So, kapag ka negative, saka positive, so, pag ma-minusin. No? So, pag ma-minusin yung number, then, kukunin natin yung sign ng biggest number. So, ano ba yung sign ng biggest number? Ano ba yung biggest number muna? So, 7. Kaya, ang result niyan ay 7. 7 minus 2. Kaya, negative 5. Next, x plus equal to 10. Anong value ng x? Negative 5 na. Plus 10. Kaya, ang mangyayari, pag ma-minus ulit natin yan, 10 minus 5. Tapos, kukunin natin yung sign ng mas malaking number, which is 10. So, ano bang sign ng 10? So, positive. Kaya, magiging positive 5. Okay? So, x minus equals 6. So, alam natin yan na negative 1. Okay? X is equal to x minus 12. So, pareho sila ng sign. So, pagpa-plusin natin yan. Parehong negative yung sign yan. Negative 1 saka negative 12. Kaya, magiging negative 13. So, x plus equal 7. So, magkaiba sila ng sign. Positive yung 7. Yun namang 13 ay negative. So, pag ma-minusin natin. So, 13 minus 7 is equal to 6. Kaya, ang mangyayari, ang magiging result, kukunin natin yung sign ng mas malaking number. So, negative. So, mas malaki yung 13, kaya negative 6. Okay? Negative 6 minus 14. That will become negative 20. So, yan. That is increment and decrement operators.